May galag out. Ayan, kanina kasi walang sound. Di ko pala nailagay. Ayan na sila. Mega love shoutout everyone. Ayan. Sa pagkakataon nito'y ayaw kong gumising. Wakar Lalab. Ayan, Wakar official. Hi Lalab. Talabat. Wakar, I know you. Wakar official Lalab Mega love shoutout. Thank you. How are you, my friend? I am good. How about you, Wakar? Right now, I'm here in the Philippines. How are you doing? Ano, vacation. Inshallah soon I will go back there, UAE. I will work again there. Soon, inshallah this December I will apply again. Because I was there before, I resign, no? I resign. This pistachio not good. Pistachio not good. Company not good. Company owner not good also. Ayan, 2 million Mega love shout out. Good. No, not good. There's no any free food, no anything. Water is free, but food no. But other restaurant, the food is free. But there no. If you eat there, problem for you. If the owner will show you on the camera, you are eating that food, even that customer give you is not allowed. Ayan. Pabs TV Vlog, Kuya Pabs, Mega love shoutout po, is not good there. I also live Al In City. Where are you now? You are in Abu Dhabi? Where you work now, Wakar? Ayan. Yeah, ayan. You are not working in Talabat now? You are working other company? Ninya Lalab, Mega love shoutout Ninya. Ayan. Kuya Pabs, Lalab, Mega love shoutout Kuya Pabs. Ninya Nakulangga nagbaba ng bahay, lablabin natin si Ninya. Ayan, tamsak host. Kuya Pabs, salamat po sa patamsak mo, Kuya Pabs. Wala pa tayong music. Ka-open ko lang po. Yung unang open ko ng live ko, wala palang sound. Naka-mute, ambot. Ay, hindi ko kasi tiningnan. Ayan, yes. So now you are not working in Talabat. Where are you work? You still in Abu Dhabi? I mean in UAE?
You are in Dubai. It's good. Maybe you change to Dubai because they give you high salary, no? Talabat also, Talabat is good salary also, sa? You get their high salary. $3 million big love shout out. Now I'm working another company. It's good. Dubai City. It's good in Dubai. Because in Talabat it's too tired, sa? Sometimes if you get the delivery, the people there in the restaurant, sometimes too much gir, sa? Too much gir. Sometimes manager too much shouting, sa? Not good. We are same people, but they are not respect. Yes? Kuya Ogi TV, Migalab Shurat po, Kuya Ogi. Some people like that, sa? Not good. Yes, I know. I understand you, Wakar. Some people, they're too much shouting to you. Too much shouting to the Talabat. Kuya Ogi, Migalab Shurat po, Kuya Ogi. Wakar is from Dubai. He is working in, Dubai City. Thank you so much, Wakar Lalab. You're always take care there, ha? My friend. Ayan, 3 million. Thank you so much. Ka-open ko lang po mga lalags. Wala pa tayong music. La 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 la. Wait lang, kunin ko lang po yung tablet mga lalaba. 3 million mag-love shoutout. Kunin ko lang para magkaroon tayo ng music. Wait lang po. Mana sa isip mo nga? Sa ligayang nakamtan. 3 million may grab shout. Nalugay ko yung hair ko. Ayan. May grab shout out everyone. Snow on pretending. Snow on beginning. Just when I thought I was over you. Ayan, 3 million. Migolab shout out, 3 million. Kuya Ugi, ayan, salamat po sa inyong mga patamsak dyan. Salamat po sa patamsak. Ninyan ako lang gatamsak dan. Ayan, from Kuya Pads. Yes. Ha? Didi. Ano? Sulpo ni mama lang. Ay mo ginagamit ni mama ni ibalik mo yan, bibita.
2 million mega love shoutout for tamsak gandang host. Pobreng mang lalakbay. TV, good morning lalab. Good morning pobreng manlalakbay TV tamsak dan host. Ayan. Mega love shout at lalabs. Kumusta kayong lahat diyan? Ayan, mega love shout sa inyong lahat mga idol. Ayan, good morning everyone mga lalabs. Kumusta kayong lahat dyan? Nagsikapian na ba kayo dyan? Ayan, pobreng manlalakbay TV, nagbaba ng bahay, lablabin natin mga lalabs. Ayan si Kuya Pabs nakapin. Medyo madilim. Bekel, may bibili. Bakal uutang. For Megan Mega Love, shout out 6 thumbs up. Ayan, may sipon si host. Iba yung boys ko mga lalab, nasisipon tayo. Pa-view naman po mga idol. Sige, i-view natin yan lalab. Pobreng manlalakbay. Ayan palablab po nakapin mga lalab si Kuya Pabs. Bebe! Pobreng manlalakbay, bumalik si Madam Pobreng manlalakbay. Si Madam bumalik. Saan lala bumalik si Madam? Ayan. Ayan lala, pobreng manlalakbay. Nagsikapian na ba ang lahat mga lalabs? Ayan, 2 million Mega Love shout out. Na atching ako mga lalabs. Di matuloy yung atching. Oh. Ayan, 2 million Mega Love shout out. Gusto niyo ba mga lalab kumanta ko? Ayan, pobreng manlalakbay lalab, nasa bahay mo ako lalab, so. Pobreng manlalakbay, nagbaba ng kanyang bahay. Pobreng manlalakbay dan from Pabs TV Vlog. Pobreng manlalakbay lalab dan si Kuya Pabs, pabalikan na lang po lalabs. Ayan, pobreng manlalakbay. Dikit lalab, dikit na dikit oh. 5 million Mega Love shout out. Ang galing pala ni pobreng manlalakbay maghasa ng lagari. Ayan. Ilalab, naghasa ka ng lagari. Ayan, 5 million Mega Love shout out. Mga lalab, nakita niyo ba yung thumbnail ko mga lalab? Kung gusto yung magpagawa mga lalab, may kakilala ako.
Yung bagong thumbnail ko, ang ganda. Ayan. Dan Kalimbang Idol Foods. Ayan, pobreng manlalakbay. Dan na si pobreng manlalakbay sa'yo lalags. Kuya Pabs. Kuya Pabs, dan na Kuya Pabs. Ayan lalab, pobreng manlalakbay. Dan watching po. Hindi nga mag-electric pa na. For million, mega love shout out, 6 thumbs up. Okay, Bibi, sa mama mo. Sublihan mo, iramin mo ang cellphone, Bibi. Dali mo dito. Diyan. One drop, J Lalab, mega love shout out, one drop. If I on the electric fan. Here, ayan, one drop Dalab, mega love shout out, one drop J. Pobreng manlalakbay, ayan. Kuya Pabs, nakapinablabin natin mga lalags. For million, Wakar, here, ayan. Wakar, this one is your channel, lalabs, Wakar. If you want to get subscriber, just connect them, Wakar. You have only 4 subscriber. I like your, cook. What? What you like, lalab, I can understand. My cook? Ayan, 4 million, mega love shout out, 4 million. Okay, there, from Wakar. $5 million, mega love shout out. Feeling ko nababahinga ako mga lalabs. Nasisipon kasi ako. When you come to Dubai City, call me, we can talk. Wow. No problem, Wakar. When I go there, I will call you, no problem. We will talk. 5 million mega love shout out soon. Inshallah soon. This coming December, I will apply again. I already have agency, no? This month, my agency is, hiring. But this time, I'm not ready to apply. I'm planning to apply this coming December. Ayan, 6 million mega love shout out soon. Babalik tayo ng ng UAE. Sa ngayon, dito muna tayo sa Pinas. Alam nyo bang, Wakar,
Ano bang sabihin ko, nakalimutan ko mga lalab. Pag may English ka, nag-English ka minsan na bablock. Nakalimutan mo kung ano nang sasabihin mo. Okay there, bye, good night. Okay, Wakar Labs, good night. Thank you for coming. Take care. Bye-bye, my friend. Ayan, 6 million Mega Love shoutout, Wakar is from Dubai, mga lalabs. Ayan, 6 million Mega Love shoutout, 6 million. Bye-bye, my friend. Thank you. 6 million Mega Love shoutout, 6 million. 9 thumbs up. Ayan, thank you sa 9 thumbs up. Magbaba tayo ng bahay. Yes. Ano yan, baby? Saan cellphone ni mama, baby? Sa'yo pa subli. Sa'yo mo kay Tita Aileen. One Drop J Dan. Ayan, from Pabs TV Vlog. One Drop Lalab. Dan na si Kuya, Pabs. Ano yun, baby? Dirty. Wait lang. Wait lang, mga lalab. Inom lang ko ng tubig, mga lalab, ha. Babalik po si host. Wait lang po.
Ayan, puset. Puset. Mega love shout out. Meron bartir, meron lalabs. Ilan ba yung bahay mo, puset? Nagtimpla lang si Os ng ano. Puset. Meron kang alagad, puset? Magkape tayo, ano mga kapuset. Ayan, kape-kape. Sarap. One drop J Dan, one drop J Lalab. Pakibalikan si Kuya Pabs. Sarap ng kape. Magkape tayo mga lalabs. Oh. Puset. Ayan, 20. Sino ba to si Puset? Ayan natin. Si GSP. Kuya Pabs, yan si Kuya Pabs. Meron dyan. Kuya Pabs, baka may mga alagad ka, Kuya Pabs. Pwede pa kang makipag, bartiran lalabs. Kuya Pabs. Magkape muna tayo mga lab, baka mamaya kakanta ko uli. Si GSP pala yan, si Puset. Kain tayo ng tinapay mga lalab habang nagla-live. Kayo dyan, magkape muna kayo. Kape na, GSP. Kuya Pabs, kape na Kuya Pabs, oh. Ginagawa ko lang sinasawsaw sa tinapay. Ay, sa kape. Oh. Sausaw lang, din subo. Kain tayo 5 million tinapay, oh. Ayan. Chess Journey. Ayan. Chi Journey. Thumbs up. Lalab, kape tayo muna, oh. Maaga pa magkape muna. Walang nang palaman, sausaw na lang sa kape. Pobreng manlalakbay. Ayan, pobreng manlalakbay, baka meron kang mga alagad lalab. Merong available si Puset, si GSP. 20 daw, meron siyang 20. Baka meron ka dyan pobreng manlalakbay. Ay? Sino yan? Question mark. Dave, ikaw yan? Ayan, kape, tinapay. Isaw-saw sa kape. Sabay subo. Oh. Kape host. Oh. Ayan, oh. Sarap. Kape. Kape muna kayo dyan, magkape. Kopi ko brown. Baka naman. Ayan, whitey. Kopi ko brown. Sino ba to si question mark? Gatas lang sa akin. Ayaw mo ng kape. Gatas lang sa'yo. 7 million ay mga lalabo. Isaw-saw sa kape. Then subo. One drop J. Lalab, yung gatas pampaantok yan eh. Pampaantok. Ayan. 7 million mega love shout out. Ayan, mga lalab, palike ako yung live ko mga lalab. Nagkakapi lang ako. Parang iba yung voice ko mga lalab, no? Sarap. Magtimpla na kayo dyan. Sino ba to si question mark? Kape. Kuya Pab, nagkape ka na Kuya Pab.
Mahilig sa gatas si ano? Si ano bang pangalan mo? Bakit ganyan question mark? $6 million mega love shout out. Haha, sino ka ba? Sige nga, magpakilala ka, saan yung bahay mo? Babae ka o boy? You are girl or boy? Siguro si ano to, si Dane Dave. Tama ba? Ikaw ba si Dane Dave? Babae ka o girl? Babae ka o girl? Babae ka o boy? And 6 million, 6 thumbs up. Mga lalabs. Ayan, salamat sa 6 million in the house. 6 million. Nabubulol na pati ko. Ayan. Puset, thumbs up dan, puset. GSP lalabdan si Kuya Pabs. Dan si Kuya Pabs. Yan tao. Papa lang, ibibalik mo na din sa tinapihit to. Hindi ko na di, imangon. Ano tangamin, di, ilan binili pa, bakit binigay lahat? Si mama mo, binig, tinama. Si mama mo, tinama ka di. Sige nagbigay, sige nagtao. Mga lalab, may pandesal na tayo mga lalabo, may nag-sponsor. Napakabait talaga. Oh, may nag-sponsor ng pandesal. Oh. Sarap yung mga lalabo. Sarap. Oh. Kain mga lalab, kain kayo dyan. Ang sarap ng ano mga lalab. Pandesal dito kasi may malunggay siya, meron siyang cheese. Si mama mo. Papa lang. Dan sa short video mo ho. Sige lang lalab, ano. Kakain muna ako. One drop. Lul. Ano, one drop mukbang. Mukbang ano, pandesal, bread. This is coffee, no? Ayan, salamat sa nag-sponsor ng pandesal. Galab shout out sa nag-sponsor. One some. This is last one drop. I'll give you last one. I'll give you this one. I will put in my mouth and I'll give you. Eating like that. Oh. 6 million, may grab shout out. I will give you from my mouth. Ayan, 6 million, may grab shout out mga lalab. Sabi siguro ng mga nanonood, ano ba yung Subo News? Ang laki ng Subo.
Sarap ng kape mga lalabs. With pandesal. Ubusin ko na nga to. Baka malanggam pa. 6 million mega love shout out and mga lalab. Sarap ng pandesal. One drop. Iniinggit ko kayo mga lalabs. Ayan. Magkape na kayo. Ayan yung kape ko. Ayan, last na subo mga lalabo. Isang subuan lang to. Wala na. One drop. Ayan, 6 million. Malalab, ang sarap ng kape. Nakakabuhay siya ng mga natutulog na ugat. Yes, I'm here waiting. Kalas, finish. Bloody Paul watching, ayan. Finish, one drop. Ayan, ubos na yung ating kape. Lul. The coffee is done. After this, one drop, later on, I will eat rice. I will eat rice. You know the Filipino. One drop. I cannot live without rice. Rice, love it. Yes. Because rice, they give you, full of energy. Ay, sorry. If you eat only this one, bread, whole day, you cannot do anything because later on you will feel hungry. But if you eat rice, even one time only, then you will do everything because you are strong. The rice give you, they give you full of energy. Then you put also chicken, ulam chicken adobo, ayan. 4 million mega love shout out mga lalabs. I'm Jamaican, always strong, lul. I know Jamaican is a strong man. Jamaican. Jamaican, you have a strong body. I wonder. Wait mga lalab, I will drink water. One drop. Okay? Jamaican. 1 minute. Ayan, 3 million mega love shout out. Lalab, one drop. You want me to sing a song for you? One drop? Magandang dilag. Ayan, 3 million mega love shout out.
5 million, mega mega love shout out, 5 million. One drop. One drop, oy. Ayan mga lalab, magbaba kayo ng mga link nyo dyan. Maglablaban po kayo dyan. One drop. If you have extra banana, connect with me, my friend. One drop. Ayan, 5 million mega love shoutout. You have how many banana? One drop. Connect with me, 5, 10. Okay. Thank you, my friend. One drop. Pobreng manalakbay, she journey dan. Ayan, detesor kas binaba ni Islandsky mga lalabs. Maglablaban tayo mga lalab, maglablaban. Ayan. 6 million mega love shout out, 6 million. Ayan, salamat po sa inyong lahat. 11 thumbs up, thank you. Let's party. Ayan. Nasaan na yung ating
Ayan, 4 million Mega Love, shout out. Salamat sa 4 million in the house. Or mali, ito pala yun. Baliktad. Bluetooth mode. Jonas kita masakdan. Ayan, Lalab, salamat sa patamsak mo dyan. Ano? Kuya Pop, salamat sa patamsak. Ayan, maraming salamat. Salamat, Kuya Pop. Try natin mga lalab. Aga-aga naman ng teacherya. Maligos, Elia. No, bukan tambaloy. Kusan sa puti na sana puti. Agsan puti. 3 million Mega Love, shout out. Kanta tayo mga lalab, kakanta. Halo. Mega Love, shout out. 3 million. Try natin kumanta mga lalabs. Halo. Tapos ang lino. Gaya per. 3 million Mega Love, shout out. Tama ba to? Di mo na kaya pang itago ang nararamdaman sa iyo. Umaasang ika'y sana'y mayakap. Di ko na kaya pang ilin. Nasasaktan lang ako sa aking pag-iisa. Hinahanap ka. Di ko kailangan ang kayamanan. Puso mo ang tangi kong inaasam. Hindi ko kayang ikaw ay malayo, mawalay ka sa piling ko. Sana ay ikaw ang kapalan. Sa bawat araw ay aking mahanggan. Habang ang buhay ko ay narito, handa kong ibigay sa'yo. Ayan, 3 million watching. Thank you so much. 11 thumbs up. Di ko na kaya pang ilin. Nasasaktan lang ako sa aking pag-iisa. Hinahanap ka. Di ko kailangan ng kayamanan. Puso mo ang tangi kong inaasam. Hindi ko kayang ikaw ay malayo, mawala ka sa piling ko. Sana ay ikaw ang kapalaran. Sa bawat araw ay aking mahanggan.
habang ang buhay ko ay narito, handa kong ibigay sa'yo. Kay sarap damhin ang tunay na pagmamahal, katulad nito, pag-ibig ko sa'yo. Di ko kailangan ang kayamanan, puso mo'ng tangi kong inaasam. Hindi ko kayang ikaw ay malayo, mawala ka sa piling ko. Sana ay ikaw ang kapalaran, sa bawat araw ay aking mahahagkan. Habang ang buhay ko ay narito, handa kong ibigay sa'yo. Diversity E. Cultura, hello. Lalab, Diversity, big love, shout out, thank you for coming, Lalab. Ayan, don't forget to like my live, 12 million thumbs up, thank you so much. Ayan, thank you. Diversity, Lalab, thank you. Parang sobrang lakas. See what your love and total Yung kapon yung live ko copyright, i-ano ko na lang. I-mute ko na lang. Ayan, 4 million mega love shout out. Ayan, paminsan-minsan naaalala natin yung ating mga nakaraan mga lalabs. Ayan, yung taong nagpatibok ng ating puso. Paminsan naaalala. Ito favorite ko ito mga lalabs. Paminsan-minsan naaalala pa rin kita. Kahit ngayon mayroong nagmamahal ng ang iba. Oh, anak sa tunog. Tuwing may isip itong damdamin, nagbabalik at para bang nariyan ka pa sa aking tabi. Huling nadarama ang yakap mo, natitikmang muli ang halik mo. Naririnig, sinusumpang ako ay mahal mo. Kuya Ogie TV, mag-grab shout out. Thank you. Paminsan-minsan ang alaala mo'y nagbabalik, at aminin ko hanggang ngayon ika'y niibig. Inihiling ko na kahit nasaan ka man, isipin mo ako kahit paminsan-minsan lang. Paminsan-minsan tinititigan larawan
katawan mo. Unti-unting pumapatak ang luha ko. Pinagsisisihan lahat ng aking pagkukulang. Kaya ikaw nga sa akin ay lumisan. Kahit ngayon mayroon akong iba, kahit sinasabing mahal ko siya, sa puso ko ikaw pa rin ang mahal ko. Paminsan-minsan ang alaala mo'y nagbabalik, at aminin ko hanggang ngayon ika'y niibig. Hinihiling ko na kahit nasaan ka man ngayon, isipin mo ako kahit paminsan-minsan lang. Ayan, 5 million Miguel Love shout out. Isipin mo ko kahit paminsan-minsan. Ayan. Oh. 5 million Miguel Love shout out. 12 thumbs up. Ayan. Sino ba to si question mark? Question mark. Ayan. Ito. Mababa. Ay. Ayan, Kuya Ogie TV. Ayan, maraming salamat. 6 million Miguel Love shout out. Ayan. 6 million, thank you. Ayan. Kantayin natin yung aking favorite na isa, yung baby ko. Ayan. Pero hindi niya na ako baby. Noon baby niya ako, pero ngayon hindi niya na ako baby. Ayan. Baby ko. Try natin. Hello, 5 million, 13 thumbs up. Ayan. Ikaw, question mark, sino ka ba? Magbaba ka ng link dyan. Hindi ka nagpapakilala. Baby ko, kamusta ka na? Ako ba'y iniisip mo pa? Baby ko, hanggang saan ang tamis ng iyong pagmamahal? Ako ba'y iyong mahihintay sa kabila ng ating mga away? Kung sakaling ayaw mo na sa akin, baby ko, patuloy kang mamahalin. Kung sino man ang may kasalanan sa ating dalawa, kung sa tingin mo ikaw baby, pinatawad na kita. At kung ako ang dahilan ng ating pagkakalayo, baby ko, patawarin mo ako. Baby ko, patawarin mo ako.
Baby ko, kamusta ka na? Ako ba'y iniibig mo pa? Baby ko, hanggang kailan? Pinatawad ka na, baby mo. 6 million glad shout out. Iyong mahihintay sa kabila ng ating mga away. Kung sakaling ayaw mo na sa akin, baby ko, patuloy kang mamahalin. Kung sino man ang may kasalanan sa ating dalawa, kung sa tingin mo ikaw, baby, pinatawad na kita, at kung ako ang dahilan ng ating pagkakalayo, baby ko, patawarin mo ako. Pinatawad ka na. Hindi niya ako pinatawad, pinagpalit niya ako. 6 million, 13 thumbs up. Ayan, salamat po sa 6 million dyan. Kahit mga lalab, hindi naman talaga ako singer, ha. Nagpipretend lang na singer. Siguro, si John Paul to, si John Paul. Ako ba'y iyong mahihintay sa kabila ng ating mga away? Kung sakaling ayaw mo na sa akin, baby ko, patuloy kang mamahalin. Kung sino man ang may kasalanan sa ating dalawa, pinagpalit ka ba? Pinagpalit. Sino si John Paul, baby mo? Ayan, 6 million. Pinagpalit niya ako sa ibang baby, ha? Patawarin mo ako, baby ko. Patawarin mo ako, baby ko. Patawarin mo ako. Sakla, pinagpalit. Pinagpalit, pinagsabay pa kamo. Ayan. Sino ba to? Ikaw, di ka nagpapakilala, ha? Ayan, 6 million may love shout out. Ay, kakanta pa ba ako? Ha? Kanta pa ba ako o magdaldal lang ako? Kantahin ko nga itong Kumusta Ka Aking Mahal. Try ko itong kantahin, mga lalab, pero hindi ko sure kung alam ko yung tono nito. Try lang natin. Kumusta ka aking mahal. Parang mga ganun yun. Try natin yan. Kumusta ka aking mahal. 4 million watching. Thank you so much. And 13 thumbs up. Hindi ko alam ko yung tono nito. Go to channel mo ako para makita mo ako. Try natin. Oh, pugi. Pugi. Kumusta ka aking mahal? Sana ay nasa mabuti ka. Ako'y wag mong intindihin. Nakakaraos din. Mga gabing mapanglaway, dinadaan sa awitin. Nalulungkot kong damdamin.
naaaliw na rin. Panaginip ko'y laging ikaw, sinta. Kahit na dilat yaring mata. Mga lalab, hindi ko yan alam ha. Biji-biji lang magawa ko. Madam Piper, salamat sa pa-biji-biji. Kahit na malayo kay para rin kapiling ka. Mahal. Kumusta ka? GMF Mix Black Miguel Shorat, good morning, host. Malalim na itong gabi, malamig ang simoy ng hangin. Mga lalab, hindi ko to talaga alam yung tono nito. 6 million Miguel shout out. Kakaibang bahay, Piper and Madam Prexijo yan mga lalabs. Good morning. Panaginip ko'y laging ikaw. Sinta. Gala muna, miho. Salamat. Sige na lalab, ingat ka sa gala mo ha. Kahit na dilat yaring mata. Sige na, bye-bye, take care. Kahit na malayo kay para rin kapiling ka. Ayan mga lalab, hindi ko talaga ito alam. Salamat po sa 5 million 14 thumbs up. Ayan, JMF Mix Black. Kumusta ka? Kumusta ka aking mahal? Sana'y nasa mabuti ka. Ako'y huwag mong intindihin. Nakakarais din. Kumusta ka aking mahal? Ayan, maraming salamat po sa 4 million in the house. Ayan, 14 thumbs up. Maraming salamat po sa inyong lahat dyan. Ayan. Ayan mga lalab, pwede kayong magbaba ng bahay nyo dyan mga lalabs. Naiyak na ang bata. JMF, maraming salamat po lalabs. Maraming salamat. Ayan. Ayan, kanta pa tayo ng isa mga lalabs. Ito na. Ocean Deep, ayan. Ang malalim na dagat. Love, can't you see I'm alone? Can't you give this boy a chance? A little love is all I ask. A little kindness in the night. Please don't leave me behind. No, don't tell me love is blind. A little love is all I ask. And that is all. Oh, love,
I've been searching so long. I've been searching high and low. A little love is all I ask. A little sadness when you go. Maybe you'll need a friend. For God, Miguel Love, shout out. Ayan. A little love is all I ask, and that is all. I wanna spread my wings. Ayan, bigyan kita ng jacket, for God. Lalab, Miguel Love, shout out. As a string of pearls, the pretty girls go sailing by. Ocean deep, I'm so afraid to show my feelings. I had tell a million solitary room, ocean deep. Will I ever find a lover? Maybe she has found another, and I cry myself to sleep. I know this love of mine I'll keep. Ocean deep. Beautiful, passionate voice host. Ayan, thank you for gone. Thank you, my friend. Ayan. GMF nagbaba ng bahay. Ayan, iwala ng bakas, guys. Susuklian ko kayo agad from JF Mix Vlog. Now, can't you hear when I call? Can't you hear the word I say? A little love is all I ask. A little feeling when we touch. Why I'm still alone? I got a heart without a home. A little love is all I ask, and that is all. I wanna spread my wings, but just can't fly. As a string of pearls, the pretty girls go sailing by. Madam Ara, big up shout out. Ocean deep, I'm so afraid to show my feelings. I have sailed a million sailings, solitary room, ocean deep. Will I ever find a lover? Maybe she has found another, and I cry myself to sleep. I know this love of mine I'll keep. Ocean deep, pinakamalalim na dagat. JMF Mix Vlog, big love shout out. Ayan. Madam Ara, big love shout. Good morning po, madam. Kanta-kanta tayo. Ayan, salamat po sa 6 million. Ayan, 15 thumbs up. Maraming salamat po. Ayan. Ang pinakamalalim na dagat. 6 million, 15 thumbs up. Mamaya lalab, magtagalog tayong kanta. Ayan. Another song. Ayan. Madam Ara, maraming salamat po. $15 thumbs up, thank you. Nagpapatalastas pa. Ay. Ayan, Pabs TV Vlog, nagbaba ng buy, lablabin natin mga lalads. Kuya Pabs. Lablabin si Kuya Pabs. Ayan mga lalab. My heart will go on.
My heart will go on. Ayan, 5,015,000 thumbs up. Big love shout out. Every night in my dreams, I see you, I feel you. That is how I know you go. Far across the distance and spaces between us, you have come to show you go. Near, far, wherever you are, I believe that the heart does go on. Once more, you open the door, and you're here in my heart, and my heart will go on and on. 6 million, thank you so much. Ayan. Love can touch us one time and last for a lifetime and never let go till we're gone. Mga lalab, salamat sa nanonood. Ay, Madam Ara, salamat. Love was when I love you. One true time I hold you. And my life will always go on. Near, far, wherever you are, I believe that the heart does go on. Once more, you open the door, and you're here in my heart, and my heart will go on and on. 5 million, thank you. You're here. Ano, Bibi? Ha? Nawala na tuloy ako. 3 million, mega love shout out. Thank you so much, mga lalas. Ah. Ay, la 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 la. Ayan, 3 million. Thank you so much. Mini, mini, mini mo. Ayan, 3 million mega love shout out, mga lalabs.
Piper and PB, madam. Kakaibang bahay. Ayan, from Madam Piper. Si Madam Prexy Joy yan, mga lalablablabin natin yan. Si Madam Prexy Joy. JMF. Ayan. Ara and Elos Vlog. Dan. Ayan. Sige nang Kuya Pabs, magbakas ka lang dyan kay Madam Ara. Nagbabalik yan. Si Madam Piper. Nagbabalik yan, mga lalab yan. Si JMF. Mga ano yan, mga legit. Ayan. Magbakas ka lang, Kuya Pab. Or else, puntahan mo yung mga live nila, mga ano lalabs. Kuya Pabs. Kuya Pabs, anong oras ka ba nagla-live? Ayan, salamat po, salamat. I wonder why. Ayan, 5 million, Mega Love Shout. At mga lalab, pwede kayong magbaba ng link nyo dyan, mga lalab. Pwede kayong magdikitan. Ayan, si Kuya Pabs nagbaba ng bahay. Pabs TV Vlog, nagbaba ng bahay, mga lalabs. 15 thumbs up. Ayan, maraming salamat. Yan si Madam Piper. Tingnan natin yung bahay ni Madam. 3 million, 2-story house design. Magkano aabutin ka? Wow. Ayan, Madam Prexy. Yung ano mo, yung mansion. Madam Prexy Joy. May harang ka, Madam, oh. Madam Prexy. Wait lang po, jingle bells lang, mga lalab. Jingle bells. Ayan, Madam Prexy Joy. Tapos ba itong bahay mo? Ayan, 4 million. Thank you. Yan, ganda. Ganda ng bahay ni Madam mo.
Chinita girl. Ayun, Madam Prexy, pinapanood ko, Madam, yung video mo, Madam. Madam Prexy Joy. Di pa pala tapos yung bahay mo? Mahablang ka. JMF, watching sa Mahablang ka mula, Labs. Tren ora malalab mi galab show. Hello beautiful people. Maayong buntag host. Maayong buntag sa tanan lalabs. Tren Orama Studio. Ayan. Thank you lalabs. Tren Orama Studio. Ayan. Thank you. Ayan, 8,016,000 thumbs up mga lalabs. Mga magbaba po kayo ng buy dyan. Ayan, Taytay Channel. 1448. Ayan, nagbaba po ng buy. Taytay Channel. Lablabin natin mga lalabs. Madam Prexy, pinaparad ko po yung video mo, Madam, oh. Ang ganda ng iyong bahay. Madam Prexy. Pabs, kakaibang bahay. Ayan. Taga saan ka ba, Madam Piper? Ayan, sa atin, dito sa Pinas. Ayan, 7 million. Thank you so much. Lablabin po natin yan si Madam Piper. Ayan, si Madam Prexy Joy yan. Si Madam Prexy. Ads, ayan. Ayan, salamat po, Madam Piper, sa pa-ads. Salamat po. Salamat po sa paharang.
Taytay on the way po. Ayan, from Piper and PB Daily Life. Ayan si Madam Piper. Si Madam Prexy Joy. Taytay Channel Dan from Piper and PB Daily Life.
Ayan, 4 million, thank you. Taytay Dan, ayan. Madam Taytay Dan. Treno on the way po, si Madam Piper, Prexy Joy. Hindi ka gaanong busy, Madam Piper. Kumati.
Maturog sa Eliya ma? Ha? Oh, nararaot. Dragon Gaming Lalab, big love, shout out, Dragon Gaming. Hey, Ilensky. Lalab, thank you. Dragon Gaming, how are you, my friend? How are you, Dragon Gaming? Good in you, I'm good also. Jason Npak Part 93, Fountain. Ayan. 22 hours ago you uploaded. 22 hours ago. Watching my friend, Dragon Gaming. Harang, ayan. Rob Albanks. My friend Rob, how are you? Salamat lalab sa paharang. Watching Dragon Gaming sa iyong video lalabs. Rob, how are you, my friend? Dragon Gaming lalab, watching your video. 12.08k, Dragon Gaming. Ailensky, yes, lalab, Rob. Tren Odan, Piper, and Daily Life. Si Madam Prexy. Ayan, mega love shout out everyone. Ang laki pala ng bahay na pinapagawa mo, madam. Still watching Dragon Gaming. How are you, Ailensky? Ayan, from all banks. I am good, lalab. And how about you, Rube? Positive vibes sa lahat from Trend Orama Studio. Ayan. Ayan, Trend o lalabs. Dan si si Madam Piper sa'yo. Rob's on the way. From Piper and Daily Life. Pares tayo, Madam Piper. Pa ako pumapasok sa live. Basta, didikit lang ako ng didikit. Bahala kayo dyan. Kung di ka magsukli, bahala ka. Basta ako, dinidikitan ko yung mga nagbababa ng link or else nagguguto channel ako.
I am good, just very hot. Why? What happened? There's no AC there? You didn't pay electricity? That's why you feel very hot? Piper and PB, salamat po. How are you? I'm fantastic and still guapo. Wow, you still guapo, Tren Orama. Wow, sana all. Still guapo. Dragon Gaming is still here, still watching your video lalab. Jenshen Enpak. Dragon Gaming. It's hot outside, feels good in my house. Then why you go outside? And why you feel hot there? You should bring your water. Rob's done from Piper and Daily Life. Don't go outside. Stay inside to your house because you have AC. On your AC whole day. 8 million may shout out. Ayan. Of course, outside is very hot because there's a sunlight. $20 like, harang mamos. Sir Nel, may shout out, Sir Nel. Ayan, salamat po sa palike, Sir Nel. Thank you po. Thank you, Piper. Why you are there outside? What are you doing there, Rob? You are working there? Ayan, 7 million po. May shout out. Ayan, lablabin nyo yan si Madam Piper and Daily Life. Si Sir Nel, nagla-live din yan mga lalabs. Ayan, maraming tao dyan. Salamat po sa palike. And how about your Rob Allbanks? Nagla-live ka? 10 Orama Studio mga lablabin din natin dyan. Si Kuya Pabs nandyan din. I just went to see if it had cooled down. Better go inside the mall. Rob Albanks. Go inside the mall because there's a lot of easy there. You will sit inside. Then you buy ice cream. Then sit beside there. I went to look at the moon. How come? Morning time, there's no moon. There's a sun. Yeah, go to the mall. There's a lot of easy there everywhere. You sit there and if you go to the mall, if you don't have bring money, you buy only ice cream from McDonald's, then you see there around, you'll see, there's the waiting area. Some people coming there only for, they want to make it feel cold, no? Because some people there's no AC in their house. So some people there go there, then they buy this one. Before I was there in UAE, if I don't have money, my off time, I go to the mall. Then I bring only 50 dirham. So I went to the McDonald's. I buy this one, ice cream. The ice cream is only 1 to 2 dirham. So I bought one. Then I sit there and waiting area. Then I look around eating ice cream. Only relaxing na. I have ice cream in the freezer. I sit there waiting area. I'm looking around and I don't have money, no? Because not salary time. So sometimes I go around inside the mall. I check the shop. The shop, I check some of the shop, no? Because I don't have money, no? Sometimes I check only dress like that, but I will not buy. Sometimes I go there, I'll try the one dress. Sometimes I try like that, but I don't have money, no? Only try. Our good mall are closed. Why? What time now? Harang, strawberry short cake. Sometimes like that, no? Oh. Usually go soak up the AC in the mall too. Strawberry shortcake. Hoy, Dragon Gaming. Done watching 7 minutes. Sometimes I'm like that, no, Rob? Before I was there in UAE, if I don't have salary, no?
Because inside my room is too boring, no? After you wash clothes, you will sleep, and then you wake up, you cook. Better to go to the mall because you don't have boyfriend there. So you will go to mall alone. You will go there, then you will go for window shopping, no? Then you will check other shop. Oh, this is sale, but I don't have money. Inshallah soon, the salary will come, I will buy. But if salary come, finish your salary because you know if you receive your salary, automatically you will send to your family. I will keep money only 100 dirham, then I will buy one tray of egg, noodles, one sacks of rice. That one is only for 1 month budget. Then I don't have money, kalas. Piper and PB, thank you on the way to your channel. I am from Nel Moto Vlog. Like that, Rob all banks. You may go window shopping for new boyfriend. No, no, no. There's no boyfriend, no. I'll go there for only, window shopping because, inside the room is very boring. Only whole day, after you wash clothes, you hang it, then you cook. After you cook, you eat, you sleep. Then after you wake up, it's too boring. Again, you will watch YouTube whole day like that. Better to go mall. Then you will see everywhere there. Even you don't have money, no? You will go there too much people. And you have little money, you buy. I told you, I did like that. I buy ice cream. In UAE, there's a ice cream in McDonald's. If you want to buy 1 dirham, 2 dirham, until 5 dirham, no? It's very cheaper. But here in the Philippines, the ice cream is very expensive. I didn't buy ice cream. You know the ice cream? The small one is 20, is only like this. Very small. Then the big one is 300, 500. No need. Better to buy rice. You know, the rice is very expensive now. No need to buy ice cream. Better to buy 1 kilo of rice. Then you buy fish. Then you cook. You may go window shopping. Ayan. No boyfriend. This, boyfriend is headache. Boyfriend headache. Ayan. 7 million, Mega Love, shout out. Piper NPH, done to you from Rob Albanks. Ayan, 8 million, Mega Love, shout out. Inshallah soon, Rob Albanks. I'll go back to UAE. I will apply again to work. Because you know why? Here in the Philippines, very expensive. All items from everywhere is very expensive. Mostly the rice. Ayan. I used to visit mall all the time with no money. Yes. You go to the mall with even that you don't have money, no problem. You bring only little money. Then you go around. Nakikinig ako kahit busy. Ayan. Ayan, salamat po, Madam Piper. Inaano ni Piper yung aking English. Long time ago, I didn't speak English na. Some of the words I forgot. When I go back to UAE, maybe I will remember everything. Now I talk English. 8 million, we can shout out. Rice cream. No need rice cream. Ice cream here is very expensive na. This small one is 20 like this. 20 pesos. But in UAE, 1 dirham you will eat this ice cream. You go McDonald's. And also here, you will go to McDonald's in Jollibee. You have 1,000 pesos. You will buy only, burger, spaghetti, and rice. It's very expensive. But in UAE, you have 10 dirham, you have na burger, you have ice cream, you have chicken wings. Chicken wings. The chicken wings is only 5 dirham there in UAE. You will eat that one. Sometime when I go to work,
I bring only rice. Then when my break time, I'll go to this one, McDonald's. Then I give 5 dirham, I will buy chicken wings. You know, chicken wings is three pieces. Yeah. Only 5 dirham. 5 them type English is good. I try my English because you are talking to me. The thing you need the most is the most expensive and you need it. Here in the Philippines, there's no money na. You know, 1,000 dirham, you will buy only rice. It's very expensive. The fish, chicken, very expensive also. Oil, everything expensive. You will buy of 1,000 pesos only, little only. Nel mo to vlog. Oh my God. Nakaka-English. Sabi niya English is good. Eat more vegetables. Yes, I eat vegetables, no? Even vegetable is expensive. Ano, Rob? Maybe to your country, that one is very cheaper. This one, vegetables, is cheaper to your country. Where are you living now, Rob? 9 million Migalab, shout out. Mga lalab na ano yung English ko na, ano ba yun? Nahahasa. Nahahasa ni Rob Olbangs. Chicken wings, chicken wings. Yes. In McDonald's, there's a 5 dirham, 3 pieces of chicken wings. Like that. And I remember before, if still no salary, I'll bring this one. Rice. I cook in the morning, then I bring the rice. Then, break time, I go to the supermarket, I buy sardines. Sardines, very easy to open, no? You open it, then you'll eat. Oh. 9 million Miguel, shout out. Sometime your friend, there's a delicious chicken adobo, then they will eat together, they will say, okay, I give you. Too expensive. Ayan. Rob Olbangs, yes, everything here is expensive. Ayan. Gulay pa more. You know Tagalog na, but you are talking in English. Ayan. Nel Motovlog. Ayan. Sir Nel, thank you po. Ayan, 9 million Migalab, shout out. Chicken wings. You still there in the outside? Yeah. Napapa-English tayo dito kay nagdudugo-dugo na yung ilong ko kay kay Rob Olbangs. Ay, 9 million Migrabe Shoro, thank you so much. What time is it now? It's 9:36. Ayan. I mean, USA, nothing is cheap here. Ayan. I saw there in the USA, mga lalabs, some Filipino there, they are taking things from the garbage. What cool of that, Rob Olbangs? Some people there is blogging, sa? They are taking, I saw there in the one lady there in the US, they are taking a lot of chocolates from the garbage. Yeah, that's true, sa? I saw from the blog. I like sardines. Yes. Sardines no need to cook. You buy from the grocery, then automatically you open it, you eat. Like sardines na, you buy 1 pieces of lemon, you put it. Then after, you eat with the rice. That's not real chicken at McDonald's. In UAE, mga lalabs, ayan. Ang doon, yung stop meal. Stop meal, only 13 dirham. If you have 100 dirham, you give only 13 dirham. You have already rice and big chicken na, chicken wings, anything you will choose. Which one you like? You want chicken wings? You want bat like that? Chicken bat, like that? English, my first language. I know. I came back inside. It's color now. Where? You are now in the mall? Rob Olbangs? Malaga, nagdudugo-dugo na yung ilong natin dito kay Rob Olbangs. You go to the mall, Rob Olbangs. Paharang, Piper and Baby Daily Life. Ayan, madam, salamat po sa paharang. Ayan. Oh yeah, they do that all the time? Yes. Why I will lie? Oh yeah, yes, Rob.
What are you working there, lalabs? Nel Motovlog. Si Rob Olbangs, mga lalab na sa USA. What time is it there, Rob? I see people get food from the garbage. Yes. I saw one vlog, one lady Filipino, they are vlogging, no. They are taking a lot of chocolates, vegetables, fruits. Yes. Remember to like this LS for our wonderful Ocean. Thank you so much po. Chicken back. Yes, even pig na. No problem. I saw there in the vlog. They are taking a lot of chocolates. That one is not expired, no? There's a lot of this one, tomato, apple, like that. Sometimes they are taking money from there, no? Because some people rich there, they are throwing anything. They don't like it. They want to buy new one, then they will throw in the garbage. Then some people, they will walk around and they will see, oh, this is very nice. I will take it. I will take it. The mall will be closing soon. It means that time is night there, night time. You are working in the mall. Rob Olbanks. Ayan. Sir Nel, ayan, 8 million mega love shout out. It's 8:39 p.m. here now. It's very early to close. The mall will close is like 10, sa? Why is too early? They are closing 10. It's very early, Rob Olbanks. Ayan, 8 million 20 tamsak. Brogi chicken back. Yeah, in the garbage, this a lot of food. In US, no, USA. But they allow people to take from the garbage because, no, they know maybe the grocery, sometimes they throw all that kind of things because the expiration is coming, no? Then some Filipino there, they are taking that one. No problem, Rob Olbanks. 8 million mega love shout out. Then I saw there and the one lady there is blogging. They take the money from the garbage, no? Even gold. Gold also they are throwing in the garbage, no? Jing G Vlog, ayan, Madam Gigi, ayan, Jing G Vlog, Madam, mega love shout out. Chinichika-chika ko nito ni Rob Olbanks. Ayan, si Madam Jing nagbaba ng bahay. Nel, mega love shout out from, Rob Olbanks. Chinichika na lang ako ni Rob Olbangs. Ayan. Nel, mega love shout out. Jing G, mega love shout out. Ayan. Ilan na ba yung bahay nito ni Rob? Ayan. Malaki na rin pala yung bahay mo, Rob. Rob Olbangs, hello. Nel Motovlog. G Vlog on the way, lalas from Piper and Daily Life. Ayan. 9 million mega love shout out. Ano pa? Naubos na yung English ko, mga lalab. Kay Rob Olbanks. G-Vlog on the way, lalabs. From Piper and PB Daily Life. To si Rob Olbanks is very talkative guy. Ayan. 7 million mega love shout out. Talkative and friendly. My friend Rob Olbanks. Ayan. Rob Olbanks, you can request a song. The host is very good singer. Baka bigla na lang umalis si Rob Olbanks. I'm not a good singer, Sir Nel. Nagpapanggap lang, kanta-kanta lang. 6 million mega love shout out. Nung oras na ba? Ayan, 9:42 na pala dito. Ayan. Ayan, salamat po, Sir Nel. Punta ako mamaya sa live mo. May live ka mamaya? Tingnan ko, meron kang premiere. Ayan. Rob Dan Pulpak from Jing G Vlog. Ayan. Lalab Rob, connect to Jing G Vlog so that you will visit her when she's on live. Even that one, Madam Piper and Nel Motovlog.
12 noon, ma'am host. 12 noon, mamaya pa. Maaga pa naman. 7 million mega love shout out. Ano yon, habang ako'y nangingisda, nag-aalaga ako ng bata. Minsan kasi, di agad-agad makadikit kasi ang bata, inaagawang cellphone. Piper, mega love shout out. Where are you now, Rob? Piper, mega love shout out. Ayan, natawa tuloy si Madam ano. Para kung ano yung bulating nalagyan ng sili. Nalagyan ng asin. Piper, mega love shout out from Jing G Vlog. Si Madam Piper, si Madam Prexy, nag-ano yan. Nakikinig lang yan, pero may ginagawa yan. Kikinig lang yan, may ginagawa siya habang nagwa-YT. Ayan, si Jing G Vlog, nagbaba ng buy premiere. Ay, may premiere ka lalab. Mga lalab, minsan, hindi ko talaga kayo napupuntan mga lab kasi nag-aalaga kasi ako lalab ng anak ko eh. Minsan, pag may tupak yung anak ko ba, hindi ako makapunta-punta. Ayan. Ads. Ayan, from Madam Piper, Jing Dan lang ilang beses na napanood video mo. Okay lang yan, Madam Jing G Vlog. Dagdag pa rin yan sa views. Ayan. Huwag ka daw magsasawang manood. Ayan, ang laki na ng bahay ni ni Jing G Vlog. Napakasipag niya kasing mag-live, mag-uploads, din mangisda. 8 million mega love shout out. Mga lalab, tamsakan natin si Jing G Vlog, meron siyang premiere. Ayan. Tamsakan natin dumpster diving. Ayan tingnan mo. Tinatapon lang ang mga gamit sa Hong Kong. Ayan, ganyan din sasampay nga ako. Tingnan mo, may ginagawa rin siya. Sa US, ganun din yan. Yung mga pwede yan kunin lalab sa Hong Kong, di yan bawal. Hindi ba bawal mamulot dyan ng basura? After kong magsampay, mag-live me, sige lalab, Jing G Vlog, ha, Jing, sampay na. Magsampay na, YT pa more. Ayan. Habang nagsasampay, nag-YouTube. Rob Olbangs, old friend. Ayan. Ayan, 7 million mega love shout out. Nakadunata si Rob Bangs, umalis na, napagod na yun, kakadaldal sa akin mga lalas. Ay, madaldal yan si Rob. Ano daw siya, Jamaican. Taga-Jamaican pero nasa US siya. Sa isang araw, 5 short video upload ko. Kaya pala lalab, siguro pag nagbabiral yan, nakakakuha ka ng maraming libre kay Lolo. Kasi minsan tamad eh. Pwede pala yun sa isang araw, 5 yung short video mo. Kaya pala ang laki na ng bahay mo kasi pag nag-viral meron kang free banana galing kay Lolo. Napakasipag mo lalab, Jeng. Ako nga hindi ako dati yung yung content ko is nagluluto pero dito kasi sa Pinas ang hirap magbili ng ingredient is napakamahal ng mga bilihin. Doon sa abroad, meron kang 100 dirham, makakabili ka na ng padarham-dirham. Dito kasi ang mahal-mahal, tingnan mo yung manok, 200 plus, pangsahog, gulay, napakamahal. Yes, kahit anong na-upload ko, kaya pala ang laki na ng bahay mo. Napakasipag mo. Ito kasi sa Pinas, napakamahal bagalalab, pati ang bigas ngayon. Pinakababa na ng bigas ngayon, 48 pesos. Sige lang pataas ng rice. Mga lalab, yung 100 mo, hindi ka na makakabili ng ulam. 48,
Sardinas nga ngayon, 28 pesos. Magkano yung sibuyas? Yung maliit lang, 4. Wala yan sa luto kahit ano, basta okay vlog mo at di mo alam mag-viral. Oo, Madam Piper. Minsan, maraming nanonood. Okay, minsan siguro nire-recommend ni Lolo pag gusto niya yung upload mo. Hindi kasi minsan kailangan mo rin mag-upload ng mahabang video, no? Hindi lang puro short. Ayan, 4 million mega love shout out. Depende yan sa oras. Kaya pala. Kasi dati nag-upload ako ng hapon. Naghapon. Yung sa chicken. Nung isang araw yun kinamagahan, nakita ko nag 1K. Depende nga sa pag na-timingan mong maganda yung yung oras na pag-upload mo, mapapansin mo na lang nag-viral na pala. Timingan lang lalab, Jeng. Yung iba hindi naman. Wala sa oras din. Depende lala pag maraming manood. Kasi short lang naman, no? Ayan, 5 million mega love shout out. Ako 3 times ako sa isang araw. Napakasipag di ba ng Piper? Ayan. Rob Olbangs dan from Pubs TV Vlog. Kaya Pubs, magbakas ka lang dyan kay Rob. Nagdidikit naman yan. Baka nag-ano na siya. Pauwi na raw yun ng bahay nila. Baka si Rob nagtatrabaho yun sa mall. Kasi sabi niya ang mall daw is closing time na. Parang napakaaga naman atang magsarado ng mall sa US. Ayan. Basta update lang ako, video updates. Oo, Madam Piper. Kasi matagal, tingnan mo yung bahay ko, nasa 4K. Matagal kasi akong di nag-live, di ako nag-upload. Kasi nga, nanganak nga ako eh. Hindi ako maka-live. Tamakulit. So, walang mag-alaga. Buti nga ngayon, kahit papano, inalagaan ng mama ko yung baby ko. Maya-maya kukunin ko na yun. Pagkatapos ng live ko, mag-aalaga na ako mga lalab ng bata. Hanggang mamaya. Ayan, salamat po sa 6 million. Ayan, si Kuya Pab. Yung mga laruan halos lahat ng sub dyan, mga bata. Ganun pala yun, madam. Ako kasi, minsan lang mag-upload. Katulad kahapon, nag-upload ako. 100 pa lang yung nag-view. At least meron, dagdag pa rin yun. Kasi nakakadagdag din yung yun, no, yung pag nagba-viral yung short video mo, pag nag 1K, dagdag na sa mo sa kita. O mga bata yan, mga laruan, nanonood. Sige lang, tuloy mo lang, important may sahod. Ayan. Oo nga, Madam Piper. Ayan, si Sis Jing. Yan, lagi yan may sweldo. Kasi napaka-active niya sa sa YT. Yan si Madam Piper. Aanin mo malaking bahay kung walang sahod. Oo nga, aanin mo nga yung malaking bahay. Parehas lang naman yan. Ayan, 7 million, maraming salamat. Meron nga, malaking bahay, di pa naman sumasahod. Kasi yung iba kasi, binili lang nila yan eh. Di ba yung mga sub nila? Pwede ka naman kasing bumili mga lalabs eh. May nag-offer nga sa akin, pwede daw akong bumili. Lalab DTS, lalab ni Galab, shoutout, sahod ko katapusan, God's will. Ayan, wow, mashallah. God's will from James G. Vlog. Ayan. Enjoy mo lang lalab. Anong petsa na ba ngayon? Sa yun? Sa trabaho mo katapusan. Hindi kay Lolo Whitey kasi si Lolo Whitey magsisend ng email, sabi niya, na-send na daw yung salary mo is like 21, 22, then you will receive 24. Ayan. End of the month salary mo dyan sa work mo, Jeng. Ayan. 8 million, sana all. Sahod galing kay kay madam. Ako, doble sahod ko kay Lolo sa September binuo. Wow! Sana all. Mapapasana all ka na lang. Bakit binuo niya, Madam Piper? Hindi niya binigay dati?
Sampay sis, sahod ko sis, may message na sa akin. Wow, mashallah. Congratulations. Jing sis, ayan, may sweldo na. Gawa ka rin lalabjing ng ano mo, ng page. Lalabjing. Alam nyo, parang viral ngayon yung ano, sa Facebook, wala ka ng ibang makikita, puro reels. Yung mga tao dyan, sobrang busy kakahanap ng followers. Ayan. Hindi ko alam page. Gumawa ka lalab ng page mo, mag-ano ka doon, mag-live ka doon, magpa-Gcash ka, tapos sabihin, i-promote mo yung ano mo, YouTube mo. Pag nagpa-Gcash ka doon, maraming manood. Ano ngayon, viral ngayon yung reels. Yung reels sa YouTube, ay sa Facebook pala. Maraming naghanap ng followers. Dami ako star sa reels, antay ko ako ng bank ATM ko para mag-sign up payment. Wow! Ano yung, ano mo? Mama, sunog na yung sinaing. O, sunog na. Nangangamoy na yung sinaing, mga lala. Wait lang at tingnan ko lang. Sunog. Ayan, 8 million. Iniba ko kasi bangko sa Facebook reel. Kaya pala. Ako meron din naman akong page. Ayan. Islandsky Vlog. Nagka-update ko lang nakaraan kasi matagal din akong di nagparamdam doon. Ayan, 8 million mag-love shout out. Ayan, Pabs TV Vlog. Gawa ka lalab, Jeng, ng page mo lalab. Tapos magpapalo ka. Wala ako page, reel lang ako. Ayan. Ang hirap kasi, ang hirap gumawa ng vlog pag mag-isa ka lang nag-aalaga ng bata. Hindi ko alam gumawa. Pagkatapos kinitong lalab, pagkatapos kong mag-live, ayan, mag-aalaga na ako ng bata maghapon. Hindi ko alam gumawa. Parang ano lang yung lalab, parang Facebook. May Facebook ka ba? 8 million, 21 thumbs up. Nagtatry nga ako mga lalabs. Meron din mga nagpapalo sa akin. Ang kaibigan ko dyan, nasa 1.5 na. 1,500 something yung friend ko. Pero, tinitingnan ko net followers 4. Minsan yung mga tao dyan busy, count me in. Go. Ayan, naghanap ng mga followers. Wala man nagpapansin. Pinopromote ko nga yung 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 YouTube ko. Ay, wala yung magpapansin. Yun ang kino-comment ko, binababa ko yung link. Wala man lang nagla-like. Ay, nako. 8 million Mingalab shout out. Wala ka nang ibang makikita dyan, kundi puro reels. Ayan. Si Madam Piper, ilan na ba yung followers mo, Madam Piper? Yan si Madam Piper. Maraming extra income. Gawa ka lalas. Manood ka dyan lalabs kung paano gumawa ng page. Sayang lalab, Jeng. Sharing on community tab. Tren Orama lalab. Salamat lalab, salamat. Ayaw ko gumawa kasi wala naman mag-like. Meron yan lalabs. Unang-una yung family mo. Magpa-like ka sa family mo. Sabihin mo sa family mo, support mo. Pero minsan mga lalabs, sa mga kamag-anak mo, minsan nga mga lalab, yung mga kamag-anak mo, sinisendan mo ng message, sabi, pasab, mga kaibigan mo, mga kamag-anak mo, pasab naman ng YouTube mo, yung YouTube channel, mga lalab, promise, hindi sila nagsusupport sa'yo. Parang wala silang tiwala sa'yo. Pero pag yung ibang tao, ayun, nagsusupport sa'yo. Yung hindi ka nila kilala. Yung iba naman, kilala ka nila, pinapanood naman nila yung yung video mo pero hindi sila nagla-like.
Totoo yun mga lalabs, promise. Yung ibang mga kamag-anak mo, walang believe. Walang believe sa'yo, ayan. Piper, share mo, blessing mo sana all my reels. Ayan, si Madam Piper. Maraming start to si Madam Piper. Pero sa sa Facebook, parang every month si, nagpapasweldo. Yung Lolo M nila, Lolo M. Dito kasi Lulu Y, si Whitey's. Doon naman tinatawag doon Meta. Ayun. Si Lolo nila doon, every month nagpapasweldo. Pero may nakita ko may nag-post sa Facebook, yung sweldo niya is 0.10. Kahit magkano lang sa loob ng isang buwan, kung magkano yung makuha mo, automatic ipapasweldo ni Facebook. Pero kay YT, hanggat hindi mo ma-reach yung $100, wala yung sweldo. Yung una sis, mga kapatid ko, tinulungan ko sa pagsahod ko sa YT sis. Wow, napakabait mo talaga Lalabs, kaya ka pinagpapala. Ang kulang na lang sa'yo, meron ka na bang asawa, Jeng? Lalabs, Jeng? May asawa ka na ba? Ayun. 100% correct, ma'am host. Yeah, di ba tama ako? Mga kamag-anak mo, pinsan mo, mag-send ka sa mga mag-send ka sa messenger nila. Sabihin mo, pa-support naman ng YouTube ko kahit likes lang, kahit share lang, di ba? I-share mo yung yung YouTube channel ng kaibigan mo, ng pinsan mo. Yun lang, masaya ka na dun, di ba? Kasi pag share mo, ibig sabihin, maraming makakita. Wala akong asawa, sis. Yan, kulang na lang sa'yo, Jing Lalab. Asawa. Mag-asawa ka na. Ayan. Di ba? Mag-send ka sa messenger nila. Isisin lang, pero di man nila, isi-share, hindi ka nila isasab. Walang tiwala sa'yo, Lalabs. Yung iba naman, mga kaibigan mo, yung mga friendship mo dyan, hindi ka naman papansinin. Papanoorin ka nila pero hindi ka nila ila-likes. DTS my friend Lala, may mga ganun talaga malalab. Buti pa yung nagpapasab ako sa mga kamag-anak ko, hindi man ako pinapansin. Buti pa mangisda na lang, tingnan mo. Paano mag-asawa, walang boyfriend, patay tayo dyan. Maghanap ka lalag sa online, Cupid. Yung mga nagwa-wanted girlfriend. Yung mga foreigner, di ba, naghahanap ng mga Pilipinang mapapangasawa? Di ba, meron dyan online? Naghahanap ng mga mapapangasawang Pilipina, oh. Hindi ka ba mahilig doon sa cupidlove.com? Ayun. Di ba mga foreigner doon, mga naghahanap? Baka gusto mo ng foreigner, Jing Lalab. Minsan sila pa mismo ang naninira sa'yo. Tama, Sir Nel, tama. Imbis na supportahan ka nila, dina-down ka pa nila. Ayan. Nga silang believe sa'yo. Kaya ako noon, nagsensen ako noon. Nagsisimula pa lang ako sa YouTube noon. Hindi ko alam, sabi ko noon, isa pa lang yung dalawa yung subscriber ko. Parang pag magsisimula ka pa lang sa YT mga lab, isipin mo, paano ko kaya noon kasi, di ba, ang higpit-higpit ni Lolo, yung 1,000 subscriber. Naisip mo, paano mo kaya ito mabubuo ng 1,000? Lahat ng friendship mo sa Facebook, sinendan mo na. Wala man nag-sub sa'yo. Walang tiwala. So, mabuti pa. Yung sa akin naman, hindi ko alam na may mga nagla-live stream pala. One day, nag-post lang naman ako sa Facebook ko. Then, may nag-message sa akin na sabi niya, "Uy, Ga, puntahan mo tong taong to. Naka-live yan. May mga nangingisda dyan." Yun pala yun. Pwede ka pala makakuha ng mga subscriber sa mga nagla-live streaming. Kaya malaking tulong talaga mga lives yung mga nagla-live streaming, yung mga gustong gumawa ng YouTube channel nila, no? Yung hindi nila alam kung saan sila magkukuha ng mga subscriber. Kaya malaking tulong din yung mga nagla-live na yan kasi diyan sila nakakakuha ng mga subscriber. Kasi kung di ka naman suportahan ng pamilya mo, ng mga kaibigan mo, whatever, maghanap ka ng kaibigan mo sa mga live streaming. Yung mga naghanap ng mga banana dyan. One day, marireach mo rin yan at masasabi mo, "Ay, ganun pala, na-reach mo na yung 1,000 subscriber and..." Pero parang, Sir Nel, tama ba yung nabasa ko na
Ngayon 500 subscriber na lang and 3,000 watch hour, parang binabaan na ni Lolo. Tama ba? Never mind din, hindi lang naman sila ang tao dito sa mundo, laban lang. O tama nga, Sir Nel, tama ka nga. 'Di ba? Yung mga taong hindi nag-support sa'yo tapos one day, 'di ba, na-reach ko yung ano, alam niyo mga lalab, 'di ba nakaka-stress yung dati nun na nangingisda ka tapos maghapon ka ng isda para hindi ka na nga kumakain eh, makapangisda ka lang tapos makikita mo kinakain lang ni Lolo, parang nakaka-depress, nakaka-stress, makikita mo mababawasan na naman yung subscriber mo, mangingisda ka na naman, nanggigigil ka na naman, ayan. Parang minsan nga hindi na ako nakapagsasaing dahil kakahanap ng banana nun. Tapos one day nung, malapit ko ng ma-reach yung 1,000 subscriber mga lalab. Alam niyo mga lalab, hindi ko alam yung nararamdaman ko na parang gusto kong tumalon, maghiga-higa, tumalon, pabalik sa sobrang saya nung ma-reach ko yung 1,000 subscriber. Mga lalab, promise, yung sobra kong saya nung ma-reach ko yung 1,000 subscriber. Hindi yung mga kaibigan mo, yung kamag-anak mo yung nag-support sa'yo, yung sa ibang tao yan. Yung kakapangisda mo. Sir Harish, Mahibub, Bani, Efik Food, ayan. Di totoo yun, Ma'am Host. Hindi pala totoo yun? 1,000 pa rin talaga? Ano pala yun? Di pala chismis lang pala yun. How are you, my friend? Ayan, I am good, Harish. Sir Harish Migalab, shout out. Ako nga, public ako ng nagpasab kasi di ko alam pumasok sa live. Takot ako baka scam. Ay, ang hirap. Yung iba, pero kung may pera ka naman, pwede ka naman bumili, di ba? Kung may pera ka. Ako, wala akong pera. Noon, talagang nagtiis akong mangisda. Minsan nga, hindi ka na nga natutulog. Hindi ka natutulog, di kumain. Hindi ka na makapaglaba, kakabanana. Ayan. Pero mga lalab, na-reach ko yung yung WS ko, sariling sikap lang. Yung iba kasi may mga grupo-grupo, di ba? Yung mga nagpapatulong. Ako yung ginawa ko lang sa WH ko, nung nandun pa ako sa UAE, marami na, gumawa ako ng maraming account. Tapos every night ako, silent live. Tapos, ako, piniplay ko siya ng sarili ko. Gumawa lang ako ng ng account. Hindi yung account ko, ibang account lang. Sinarili ko lang mga lalabs yung WS na yan. Within 3 months, na-reach yan. Naabot ko yung 4K. Magdamag yan, naka-play. Naka-play yan lalabs. So sa everyday, nakakakuha ako ng 200 watch hour. Na-reach ko yung 4,000. Di ba? Ay, naku mga lalab, kaya lang mga lalab, tiyaga-tiyaga lang. Pag may nilaga, may tiyaga. Ay tama ba? May tiyaga, may nilaga, baliktad. 8 million, Miguel, shout out. Sabi ni Sir Nel, di pala totoo yun, Sir Nel. Pag una ko totoo. Ayan, 8 million. Salamat sa inyong lahat. 8 million. Tren o Ramadan from Pubs TV Vlog. Ayan. Lalab, maraming salamat, Tren o Rama. Ayan,
Trend Orama mga lalab, napaka-supportive niyan. Ayan, DTS lalab, 9 million mega love, shout out. Ayan, gawa ka na ng page mo lalab, mag-search ka lalab kung paano, parang Facebook, parang ano rin yan, YouTube. May sign in. Gawa ka ng vlog mo dun lalabs. Yung mga tinutulungan mo. Oo nga, dito sa YT magtulungan kasi hindi tayo sikat. Tama lalab, tama. Ang sikat si Tony Poller. Sabi niya, lahat sila nakatingin sa akin. Ang init ko na. Ang init ko na. Yun ang sikat. Si Tony Poller. Sabi niya, lahat sila nakatingin sa akin. Ang init ko na. Oh. Binalandra yung lalabo. Binalandra yung latu. Oh, 'di ba sikat, milyon ng viewers. Sikat dahil doon sa latu-latu ni Tony Poller, 'di ba? Kay Tony Poller nag-start yung latu-latu. Oh, lahat sila nakatingin sa akin. Ang init-init ko na. Ang init-init ko na. Ayan. Si Tony Poller. Pero mga lalab, si Tony Poller kasi idol ko yan eh. Mahilig kasi akong magtingin ng vlog niya. Ayan. Dahil sa kanya, kaya ako nagkaroon ng idea para magkaroon ng channel. Ikaw ba, Jing, nanonood ka rin ba yan? Yung viral ni Tony Poller, ayan. Miguel, shoutout kay Tony Poller. Saan naman Tony Poller? Beke naman. 8 million Miguel, shoutout. Kasi million yung yan, yung followers ni Tony Poller. Lahat sila nakatingin sa akin. Ang init-init ko na. Chuk. Nakabalandra yung latu-latu. Anong playhouse yung video? Hi, yung latu-latu. Pabs TV vlog. Ayan, 8 million Miguel, shout out. Diba si Tony Poller sikat yan? Oh. Dahil sa kanya, sa kakapanood ko nung mga vlog ni Tony Poller, ganun pala mag-vlog. Matry nga maggawa ng channel. Ayan, si Tony Poller, sikat na sikat mga lalabsa. Harish Manibubani Epic Food. Ayan. And thank you so much, my friend. Pabs TV Vlog, Tren Orama Studios. Ayan. My friend, thank you. Ayan. 22 thumbs up. Dang, turog sa Elia, Dang. Ha? Tulog. Ayan, salamat sa 9 million. Mga baka di pa kayo nagsisika, hindi pa kayo nagsisaing. Nagsaingan na ba kayo dyan? Kuya Pab, ikaw, Kuya Pab, nagsaing ka na ba? Baka di ka pa nagsaing. Ikaw lalabjing, tapos ka na magsampay. Ayan, 9 million love shout out. Ayan, fantastic in still guwapo mix from Trend Orama. Tingnan natin yung bahay ni Trend Orama. Fantastic still guwapo. Ayan, 9 million. Maraming salamat po sa inyong lahat. Tanghali na pala mga lalabs.
Small YouTuber lang tayo kaya tulungan lang. Opo, ano, Sir Nel. Malay mo one day, Sir Nel, sumikat ka. Maging 1 million yung ano mo subscriber. Diba?